Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Naipo natin muli ang ating panalangin ng online broadcasters at mobile journalists. Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan, bilang online media broadcasters, mobile journalists, at 10 ng aming mga kapatid sa mga pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kalamang teknikal, at kakayahang panaigi ng katotohanan. Magtaglay nawa kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw, at makatarungang mga desisyon sa aming tungkulin. Naway magsilbi kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon po ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon na lamang kung ano ang nakararami. Maghaka-haka at makisama po sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta, na magampanan ang aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at ang kagandahan ang manaig sa online media. Inalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid po ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Mocauson nag-resign. Tatakbo nga ba sa 2019 elections? Labor Undersecretary Joel Maglunsod, sinibak ni Duterte. Presyo ng bigas at asukal bababa daw ayon sa Department of Trade and Industry. Petsa ng campaign at election period sa 2019. Kailan nga ba? 2 umanong salvage victim ginilitan sa leeg, pinagsasaksak at itinapon. 105-day maternity leave lusot na po sa Kongreso. National Bureau of Investigation posibleng tumulong sa investigasyon ng pinaslang na mayor sa bayan po ng Sudipin sa La Union. Samantala, basura po sa Boracay dadalhin na sa ibang isla ayon po sa DNR. At sa ating tanong sa bayan mga kapatid, kung tatakbo sa pagkasenador si Mocauson, iboboto mo ba siya? Ulitin natin, kung tatakbo ba sa pagkasenador si Mocauson, iboboto mo ba siya?
Mga kaibigan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Harold Nakami at welcome sa Tigasing Palatuntunang Kamaong Asero. Ngayon pong araw ng Wednesday at tres po sa buwan ng Oktubre taong 2018 mga kapatid. Kasama po natin ang buong person ng Leader News Philippines News and Current Affairs Team, Operations Creative and Live Streaming, headed by Engineer Oliver Licop. At kasama po ang ating producer, head writer, Angeline Valencia. Samantalang nasa Singapore pa rin ang ating creative director, Mark Anthony Reynoso. At nakalatag po sa iba't ibang lugar, mga importanteng beach ang ating mga Leader News Patrol na handang-handa na pong maglingkod sa ating lahat sa gabi pong ito. Bueno, magandang gabi sa mga OFW na kanina pa ho nakasilip sa ating palatuntunan. Siyempre iba po ang timeline, time zone sa kanila. So magandang hapon sa inyong lahat dyan sa Middle East. Magandang umaga po sa tanghali. Anong oras sa Amerika? Mga mag-aalas 8 po sa US of A. At sa Canada, anong oras na kaya sa Canada? Magandang araw po sa inyong lahat dyan sa Australia, sa Europa, at sa iba't ibang lugar sa buong mundo na inabot po ng malinaw at HD quality broadcast po ng Leader News Philippines, especially ng programang Kamaong Asero. Ang ating mga telepono sakaling nais nyo pong sumali sa ating palatuntunan ng live, pwede po kayong tumawag sa 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Patawarin niyo po muna ang aking boses sapagkat medyo pilit pa sa sunod-sunod na puyat sa ating mga ginagawang paghahanda sa mas pagpapaganda po ng Leader News Philippines. Abangan po ninyo. Ayan, may hawak pa akong tasa na may iinumin po akong maligamgam na tubig. Pwede po ilagay dito yung advertisement, di ba? Ang tubig na ito ay hatid sa inyo ng ganda yun, may advertisement, ano? Kasabay po natin maglilingkod ang Long Ridge Philippines, ang PQC Paint Depot, at ang Burgess Co. Auto Parts dyan po sa Tacloban City. Kumusta po ang mga taga Tacloban City? Mga taga Ubando, Bulacan na kanina pa ho nakasilip sa ating palatuntunan. Mga taga-bayan po ng Candelaria sa Zambales area. Mga nasa Metro Manila at iba't ibang lugar sa buong Pilipinas. Harold na kami na po ito sa programang Kamaong Asero. Ulitin natin yung ating survey question mga kapatid. Kung tatakbo ba sa pagkasenador si Mau Kauson, iboboto mo ba siya? Anong sagot po ninyo? I-chat po ninyo. I-comment po ninyo. At before anything else, of course, pakilike po ninyo ang ating FB page ng Leader News Philippines at mag-comment po kayo sa ating Tanong sa Bayan, siyempre. At i-share po natin para mas marami po ang nakakalam sa mga nangyayaring katotohanan sa ating bansa. Si Harold Nakami, ang Kamaong Asero. Mga magan nakasilip po sa ating palatuntunan. Butch Rancudo Arcangel dyan po sa Caloocan City. Hi, Butch. Si partner Hernan Quiñones ng TPC Telepreneur Corporation. Partner Fernan. Pasukin Riders, sabi nila magandang gabi po. Kaibigang, amigong Danny Mangahas, kumusta ka? At si partner, yan, partner Yusuf Mando, ang ating Committee Chairman on Political Affairs ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago. Partner, magandang gabi sa iyo at welcome sa ating palatuntunan. Si Manoy Kabayang Alan Cargulyo dyan sa Legazpi City, Maray na Bangitabi. Charity Elvina, yes, sabi niya. Sumagot sa ating tanong, yes daw. Si paring Gano Euro nakasilip din sa atin. Sir Rafi Bianson dyan sa Tacloban City. Kumusta ka, Sir Rafi? Nesaba Lidor, hindi, bagsak, sabi niya. Radsa Porniliosa, sino yan? Grabe ka, Raj, ha? Sabi ni Sir Rafi Bianson, magandang gabi po, Sir Errol Dakame, CM Oliver Licop, okay lang po kami dito sa Tacloban, Leyte. Mabuhay po ang Leader News Philippines. Si Errol Dakame, ang Kamaong Asero. Ayos, tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan. Siyempre, ang ating mga
Tagapag-ulat ay nakaredy na pong irepeke ang kanilang mga reports. Sa bungad po ng ating palatuntunan, don't forget, atras po ngayon sa buwan po ng Oktubre. Nakalapit na po ng Christmas, ano? O sige, ako na ang unang babati po sa inyo ng Merry Christmas. Opo, Merry Christmas. Mabuti nang nauna para hindi nahuli, no? Merry Christmas. 40 minutes after 7 in the evening, mga kaibigan. Unahin na po muna natin ang mga reports ng ating mga reporter. Medyo hirap talagang boses ko, no? Di bale? Ganun pa man, tayo po ay magtutuloy-tuloy ng ating paglilingkod sa bayan. Dala po natin ang mga mainit na issue, mga reports, at syempre ang intelektual na diskusyon. Pagtalakay po ng mga issue sa ating palatuntunan sapagkat yan po ang ating sinumpang tungkulin. At syempre ang pagbabalita na kung ano lamang ang totoo. We gonna give you reports that are just factual and honest report. Factual and honest news. Dito lamang po sa Leader ng Philippines. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Mark Anthony Reynoso dyan sa sa Singapore. Kumusta ka na dyan, partner? Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Tunguhan na po muna natin ang Senado ng Republika ng Pilipinas. PCOO Asik Mocauson nagbitiw na nga po sa pwesto. Alamin natin ang detalye sa report ni partner Jojo Sikat. Parang Jo, magandang gabi po sa inyo dyan. Live mula sa Senado. Go ahead please. Nagbitiw na kanina sa pwesto itong si Presidential Communications Operation Office o PCOO Asik Mocauson na sa mismong pagdinig ng Senado para sa 2019 budget ng PCOO. Sa naturang pagdinig na bigla ang lahat na magbitiw sa pwesto bilang PCOO Assistant Secretary itong si Uson sa kanyang opening statement sa Senado. Sinabi ni Uson na iniipit ng ilang makakaliwang kongresista ang budget ng PCOO sa pagdinig sa Kamara de Representante dahil sa hindi nito pagdalo sa budget hearing. Ipinaliwanag ni Moca na dumalo ito sa isang official mission sa United Nations kaya ito hindi nakadalo. Aniya ng kalihim, nagagalit sa kanya yung ilang mga makakaliwang kongresista dahil sa panayam nito sa mga lumad na umamin sa kanya na ginagamit ito mga lumad ng mga komunista para labanan ng gobyerno. Sinabi ni Moca kung iipitin ng ilang kongresista ang budget ng PCOO nang dahil lamang sa kanya ay mas makakabuti na magbitiw na lamang ito sa pwesto. Pakinggan natin itong ginawang pagbibitiw ni Moca sa budget hearing ng Senado. Kaunting pahayag patungkol sa budget ng PCOO. Napag-alaman ko po na muling na-delay ang pagpasa ng budget sa PCOO sa Kongreso. Tilang mayroong ilang mga kongresista ang iniipit ang budget ng PCOO dahil sa aking hindi pagdalo dito. Wala po ako dahil ako po'y naatasang magtrabaho sa United Nations General Assembly kasama po ang DFA. Ngunit alam ko naman po na hindi iyon ang dahilan kung bakit sila ay nagagalit po sa akin. Maraming nagalit na mga kaliwang grupo sa akin dahil sa interview ko sa mga lumad kung saan sinabi ko na yung akin nag-discover ayon po sa ilang mga lumad, mga leaders po, mga dato mula sa Mindanao na sila ay ginagamit di umano ng CPP, NPA at ng mga kaliwang grupo upang papagsakin si Pangulong Duterte. Nainiwala ako na ito ang dahilan kung bakit mayroong ilang mga kaliwang kongresista ang galit na galit po sa akin. Gayon pa man ay ganito na po talaga ang sistema natin ngayon. Taon-taon ay sinasabihan po ako na huwag punahin ang ilang mga mambabatas para hindi po ipitin ang budget ng PCOO. Nakagalit man yun, ganyan ang sistema natin sa kasalukuyan. Bulok man ito, ngunit kailangang sundin. At dahil po dyan, ako na po ang magsasakripisyo para maipasa na po ang budget ng PCOO. Ako po ay nagdesisyon na mag-resign na po. Para po sa mga bumabati ko sa akin, wag po kayong magkakamaling isipin na nagtagumpay kayo. Hindi ako nagtitiw sa posisyon dahil takot akong harapin kayo. Gusto ko lang na pag nagkaharap tayo, patas ang laban. Matagal niyo na po kung inaakusahan ng kung ano-anong kasalanan.
Nagpasalamat naman itong si Senador Joseph Victor Ejercito, ang chairman ng Finance Subcommittee, sa pagtitiwala ni Moca sa Senado dahil dito sa pagdidig inanunsyo ng kalihim itong kanyang resignasyon na ayon dito kay Ejercito. Nagtiwala ka sa Senado at pinili mo magpakita. Your presence here only shows that you have the trust. Thank you for trusting the Senate. Maraming salamat sa iyong pagtiwala. Kaya lang gagawin na nabanggit ko talaga, public office sa public trust, napakahirap talaga. It's a thankless job. Siguro maaring itong nakaraang 2 taon, marami tayong lessons learned, marami tayong pagkakamali, pero dapat matututo. Gano'n naman yan matututo tayo. No? Siyempre, birth pains, pero siguro may kita ko naman kay Asik Moca, kahit na marami ang siguro bumabatikos, hindi sumasakay yun, pero nakikita ko naman yung iyong sinseridad sa pagsuporta sa Pangulo. Dahil ganun pag marami rin kakampi. Marami bumabatikos, pero palagi ko mas marami rin kakampi. At siguro nasa isip po, tulad ko rin, sabi ko kapag tinulungan natin si Pangulo Duterte, kapag siya po ay nagtagumpay, itagumpay din natin lahat yun. Kaysa naghihilaan tayong pambaba. Di ba? So, siguro ako nakikita ko yung iyong sinseridad sa pagtulong, maaring hindi lang naintindihan ng iba. No? Kaya ako ay nagpapasalamat din na nandito rin ang presensya ng ating pong Senate President at pinagkatiwalaan mo ang Senado. So, Asik Moca, maraming salamat sa iyong pagtiwala. Maraming salamat po, Mr. Chair, Senate President. Good morning po sa lahat. Thank you. Samantala, kahit na nagbitiw ay nagbanta pa naman itong si Uson sa mga kongresista na kalaban nito na lalo na aniya itong mga makakaliwang kongresista na kanya itong babakbakan sa social media. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo. Sa kaugnay na balita matapos pong mag-resign ni Esther Marjo Moca Uson bilang Presidential Communications Operations Office Assistant Secretary. Ngayon naman ay naghayag siyang magiging bukas siya sa posibilidad na pagtakbo niya sa 2019 midterm elections. Ayon kay Uson, titingnan at babasahin daw niya ang sasabihin sa kanya ng kanyang mga taga-suporta. Sa pinakahuling Pulse Asia Survey sa mga senatorial bet sa taong 2019, nasa ika-46 hanggang ika-53 ang kanyang ranggo. Pero ano man daw ang mangyari, nais pa rin daw niyang tumulong sa administrasyong Duterte. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Right, tuloy tayo sa ating mga reports. PCOO, pinabubuwag daw ng Senado. Bakit kaya? Alamin natin sa nagbabalik na tagapagulat natin upang idetalye sa ating palatuntunan ang dahilan. Hatid na ni paring Jojo Sigat. Paring Jo, welcome back. Go ahead. Naisip pabuwag ng ilang mga senador itong Presidential Communication Operation Office o itong PCOO upang ibalik ito sa dating Office of the Press Secretary. Ayon dito kay Senate President Vicente Tito Soto III, sa nakaraang 2 taon, mas makakabuti niya magkaroon ng streamlined budget ang ahensya na mas epektibo umano tulad noong panahon ng administrasyon ni na dating Pangulong Cory Aquino at Joseph Erap Estrada. Bukod dito, sinabi ni Soto na mayroon siyang impormasyon na kaya nilikha ng nakarang administrasyon itong PCOO ay para lamang sa political accommodation ng nakaraang administrasyon ni Noynoy Aquino. Paliwanag naman ni Soto, hindi nakakailanganin pa ng bagong batas para gawin ito at maari nila itong ipatupad sa isinasagawang budget hearing. Ito ang pahayag ni Soto. The perspective of some members of the Senate is that we have completely digressed already from the original intent of the creation of the Office of the Press Secretary. And it is no longer in the landscape of the administration, even in the past administration. For one thing, we were informed that the reason the PCOO was created and even the GSPO
was created was to accommodate some political trends of the previous administration. So we were thinking that perhaps this is the best time to study, while studying your budget, to review and study the possibility of converting back into the office of the press secretary. We can streamline that and use your current budget, and if necessary, we can infuse more budget for that to be more effective, for the office to be more effective. I have to say this on the record. I speak on behalf of Senator Lacson and Senator Malasan, but I am sure there are other members of the Senate who would like to support this proposal. And we can propose it into the GAA. So the chairman of the Subcommittee on Finance Budget, chairman who is handling your budget, can probably study this possibility. Also, for the record, we informed the President about this, and he is accepting the idea. As a matter of fact, he said we should discuss it with Samantala, pumabor naman itong sa panukala at itong mga proposal si Soto, itong si PCOO Secretary Martin Andanar ukol sa pagbabalik ng Office of the Press Secretary. Ayon kay Andanar, I cannot agree more with our Senate President, Vicente Soto, in reverting to the office of the Press Secretary and going back to the basis of creating the Office of the Press Secretary. It handles all of the disseminating platforms of government, and at the same time ensures I think likewise, internationally, the Office of the Press Secretary will be easier to recognize by almost all the governments all over the world. That's correct, Mr. Chairman. As a matter of fact, the Office of the Press Secretary during the time of the Marcos era, the Aquino era, had press attaches, and slowly it was removed from the office, and I believe that retaining that under the Office of the Press Secretary would be a major value for our organization. nakatakdang muling magsagawa nga ng budget hearing ang Senado sa PCOO upang ipakita ni Andanar itong mga bagong pagsasaayos ng ahensya patungo sa bagong Office of the Press Secretary. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring John. Muli natin balikan ang ating survey question, mga suki. Ang ating tanong, kung tatakbo sa pagkasenador si Mocha Uson, iboboto mo ba siya? Ulitin natin, kung tatakbo sa pagkasenador si Mocha Uson, iboboto mo ba siya? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang sagot po ni Sylvia Calisog, Merry Christmas din, sir. Buti naman, nagbitiw na siya. Sabi niya, oo, sabi niya. At nanonood din sa atin si Ernaline Ka-Ingles Goles. Thumbs up, sabi niya. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kayo po, ano po ang inyong masasabi? Kung tatakbo sa pagkasenador si Mocha Uson, siya ba'y iboboto nyo? Siya ba'y karapat-dapat na maging senador? Ano po ang inyong sagot? Ano po ang inyong damdamin tungkol po dyan? I-comment po ninyo sa ating comment portion ng ating live FB page ng Leader News Philippines, at yan po ay garantisadong babasahin natin dito sa ating malaganap na palatuntunang Kamaong Asero na sumasa inyo po araw-araw live dito po sa studios ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sa iba pang mga balita, mga kaibigan, inalis na po ni Presidente Rodrigo Duterte si Department of Labor and Employment Undersecretary for Labor Relations Joel Maglunsod sa kanyang posisyon.
Ito ang naging isa sa mga naging desisyon ni Pangulong Duterte sa kanyang talumpati kagabi sa Katarman, Samar. Hindi may paliwanag ng Pangulo kung bakit niya ito ipinalis, pero nagbanggit siya na ang problema ng patuloy na pagsasagawa ng strike ng mga empleyadong nakakaapekto sa ekonomiya ng bansa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kasama ako niya noong campaign pa ni PRRD, sabi ni Ernalyn Ka-English Goles. Okay? Yes, she is a good servant. Sabi ni Ernalyn. Angel Rockwell, vote for Mocha, Senador. Vote Mocha for Senator, sabi niya. Violeta Medaflor also is with us tonight. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa mga nanonood sa ating palatuntunan. Sige ho, sali na po kayo sa ating tanong sa bayan. Kung tatakbo sa pagkasenador si Mocha Oson, iboboto mo ba siya? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Basahin ko muna yung mga maagang sumagot sa ating tanong sa ating personal page. Sabi ni Silvia Calisog Yampan, sino ba siya? Harold Villosa, mahirap na, baka dumami pa ang P, sabi ni Harold Villosa. Susan Cubilla, ang sagot niya ay, Imelda Clotario Parom, mali, hinding-hindi. Si Wig Esther naman ay yes. Maria Elena Balbutin, yes boss. You see, I'm sorry but my answer is big no. Ang sagot naman ni Joelyn Aquino Amor, yes, kasi siya ay may boses para sa masa. Yang nag-judge na pisya, be sure na wala kayong baho sa katawan. Linsky Mahinaya Flores, ang sagot niya, no! Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang sagot naman ni Shirley Kuya, ha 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 ha. Ano na ba ito? Konsulta Maricho, sabi niya naman, diri basang nag-uyam na kan. Miriam Codillo, pag naibalik niya na ang mayon sa albay, yes ako. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Naalala ko tuloy itong sinabi ni Miriam Codillo, pag naibalik niya na ang mayon sa albay, mag-yes daw siya. There was an interview kasi kay Mocha Oson na I think last year na yung mayon ay sa Naga City yata niya nilagay. Anyway, sige. Naikwento lang po natin at yung sabi kasi ni Miriam Codillo ay kapag ka naibalik niya ang mayon sa albay, iboboto siya ni Miriam. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sagot naman ni Abner Parom, ay hindi! Kakalat lang, magkakalat lang yan. Nako, kataba ng utak niya baka daming batas ang maisulong. Wag na lang kaya pag-usapan. Ha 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 ha. Mabs Consulta Consuegra naman. Hala, bigno. Assistant Secretary pangalang, loko-loko na. Wala namang naiambag sa administrasyon. Mag-senador pa kaya? Mo ka talaga. Mula naman kay sagot naman ni Pading Eddie Cobilla, no! Baka Dede Pepe sayawin niya na naman sa Senado. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Parokya ni Skylander, Mariosip naman, tanga na lang siguro or sip-sip ang boboto sa kanya. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dito po sa ating programa, Malayang Talakayan po tayo. Ang sagot man ninyo ay pabor o kontra, babasahin po natin yan. Ang importante po sa atin ay tunay na boses po ng bayan ang ating pinakikinggan. Ang totoo po niyan, maraming sumasagot ng yes eh. Kayo po, ano pang inyong sagot? Kung tatakbo si Mocha Oson bilang senador, iboboto nyo ba siya? Ulitin ko, kung tatakbo ba si Mocha Oson bilang senador, iboboto nyo ba siya? Yes! Mars, miss na kita, sabi niya. Marico Roxy Grace Duterte. Sabi ni Roxy Grace Duterte, yes na yes for Mocha for Senator, sabi niya. Abelardo Abel Atienza, dyan sa Bataan, magandang gabi sir. Crystal Vale, a big no! Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Parang kilala ko yun si Crystal Vale. A big no, sabi niya. Kayo po, ano po ang sagot nyo? Ma'am Amira Shine Magdangal,
Magandang gabi po yung ating chairperson po ng Sulong Katutubo International Foundation. Nakasilip din po sa atin. By the way, sa darating pong Sabado, meron pong orientation seminar dyan po sa City of Santa Rosa na nakalaan para po sa mga sasali sa Sulong Katutubo International Foundation. We gotta be there sa Santa Rosa. Sabado. At sa linggo ay may pagtitipon muli dyan sa Rizal sa lalawigan po ng Nueva Ecija sa pagpapalagana pa rin po ng mga serbisyo ng Sulong Katutubo International Foundation na bit-bit naman po ng ating mabait at napaka mabuting pinuno po ng SKP, Chairperson, Chief Executive Officer ng SKP, Mama Mira Sunshine Magdangal. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Terry Supiral de Vivar na nanonood din sa atin. Sabi naman ni Kaabel Atienza, no, hindi naman piryahan ang Senado. Kaabel ha, sabi ni Kaabel, no, hindi naman piryahan ang Senado. Bakit Kaabel? Naging piryahan ba ang Malacanang sa presensya ni Mo Kauson dyan sa PCOO? Well, yan ay sagot naman ni Kaabel Atienza dyan po sa Bataan. Ulitin natin ang ating tanong sa bayan. Ito yung kasi naitanong ko po ito kasi marami po ang usap-usapan na kaya daw po nagbitiw sa pagiging Assistant Secretary si Mo Kauson dahil daw po ay naghahanda ito sa pagtakbo bilang senadora. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At tinatanong na po natin kung siya ba'y tatakbo bilang senador, iboboto niyo po ba siya? Iboboto niyo ba si Mo Kauson kung siya po'y tatakbo bilang senador ng ating bansa? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. O bueno, happy birthday muna sa mga may kumplianyo po ngayong araw, no? Address, October 3, 2018. Happy birthday po sa inyo. The other day, si Grace nag-birthday. Tsaka si Jade ba yun? Si Jade? Sige. Sino pang mga may kumplianyo sa araw nito? In advance naman sa mga may kumplianyo bukas. Terry Superal de Vivar. Hello po, good evening, sir. Kaabel Atienza, paseksihan na lang, sir. Baka manalo siya. Paseksihan daw. Sige. Yan po, naka-plus yung ating survey question. Medyo pasensya niyo po ang aking boses, hindi pa nakababawi sa sunod-sunod na puyat. Nakakapuyat talaga yung, nakakamaos talaga yung laging puyat. Kailangan ko uminom ng tubig. Saglit, ha? 3 minutos po, makalipas ang alas 8 po ng gabi. Nagdesisyon naman po ang Department of Trade and Industry na sa binilangkas po nilang solusyon ng Department of Agriculture laban po sa epekto ng inflation rate. Ayon po sa DTI, malapit na nilang ilabas ng DA ang panuntunan sa paggawa po ng permit ng importers at retailers na magbebenta po ng bigas at asukal batay sa tinakdang presyo. Sa panuntunan, nasa 38 pesos ang kada kilo ng presyo po ng imported na well-milled rice at 50 pesos naman kada kilo ang presyo po ng refined sugar. Sa makakapili na raw ng husto mga consumer mula sa lokal na bigas na binibenta ngayon sa 44 pesos per kilo at mas murang NFA rice. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo sa mga sagot ng ating mga viewers. Iboboto niya ba si Mo Kauson kung tumakbo siya sa pagkasenador? Hil Kasiguran Almasco. Good evening, Kuyang Kamaong Asero. Yahoo! Sabi niya. Engineer Hil, maray na bang kitabi sa imo? Yan, medyo namamaos ako. Haprosado ang halunan ko pag nagkahilingan kita, ha? Chris, sabi ni Terry Supiral de Vivar, ako bigno, sabi niya. Yan.
Olive Grich, Awal, An Malo, Jen, Joanne Karagian. Yan. Anong say nyo? Hinahamon ba yung mga kasama? Hinahamon pa ni Crystal Bale, ha? Sige nga, hamunin mo, Crystal Bale. Ang iyong mga best friends, sila Anna Malo, si Joanna Karagian, kung ano ang say nila. Tycon Marabillion is also watching your show. Sabi naman ni Terence Neri, hello. Magandang gabi rin, Terence. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin natin, ha? Ang ating tinatanong sa gabing ito, medyo ito'y tanong na mahalaga, no? Kasi napakasikat ng ating pinag-uusapan, Mau Kauson, at sinasabi pong napakaraming supportador daw, no? Especially sa kanyang social media blog. So, kapag tumakbo nga po siya sa pagkasenador, di magkakaalaman kung talagang tunay ang sinasabi po ng marami na siya po'y suportado. At dito po sa ating program naman, pinupulsahan po natin ang ating mga viewers kung ano naman po ang kanilang masasabi. So, suportahan niyo ba? Iboboto niyo ba siya kung siya po'y tumakbo sa pagkasenador? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Puntahan muna natin ang isang magandang balita ngayon. Bit-bit na po ni Nolan Ariola, loan condonation po ng SSS. Pinalawig pa raw ng ahensya. Ito po ang detalye sa gabing ito. Bit-bit na ni partner Nolan Ariola. Partner Nolan, magandang gabi siya. Go ahead. Para mapagbigyan pa ang mga miyembro ng Social Security System na ayusin ang kanilang loan obligations, pinalawig pa ng SSS ng hanggang April 1, 2019 ang ikalawang Loan Restructuring Program o LRP with penalty condonation. Ayon kay Maria Cecilia Mercado, Social Security Officer ng Media Affairs Department ng Social Security System, naunawaan ng ahensya ang kalagayan ng mga miyembro lalo pa't naging biktima sila ng mga kalamidad na dahilan para hindi mabayaran ang kanilang pagkakautang. So ganito po, no, ang interest rate po natin dito ay 3% kada taon. At syempre po sa corresponding delay ng payment ay meron po tayong mga china-charge na at least 0.5% na interest. Ang nais ko lang pong ipaalala, kung halimbawa kayo po ay nakipagkasundo sa SSS sa mga payment terms, no? Usually po ito ay hanggang 5 years po ang bayaran. Dahil depende din po ito doon sa degree o laki po ng inyong utang. So, meron po kayong mga pagpipilian na from 12 months hanggang 60 months o 5 years. So, kinakailangan lamang po na within the payment term ay kung nag-default kayo ng 1 or 2 months, kailangan matapos nyo po o magkaroon po kayo ng double payment doon sa mga alinmuang buwan na hindi po kayo nakapagbayad. Kasi kung halimbawa, 12 months ang pinili nyo, tapos hindi nyo naman po nasunod yung corresponding 12 months ng pagbabayad, babalik po muli sa dati yung inyo pong mga karampatang utang, plus the penalties, interest, and the principal, kasama-sama natin nila. Okay, ma'am. Isa ang LRP sa paraan upang magbigay tulong sa mga membro na hindi nakabayad sa tamang oras sa kanilang mga utang sa SSS. Nasadya kanina sa tanggapan ng SSS sina Marjorie Enriquez at Ruel Jimenez para samantalahin ang condonation program ng SSS. So paano po ang pakinabang niyo po rito sa pag-file ng LRP? Sa pagkakaalam ko po kasi yung mga penalty sinanggal na yun. Kumbaga yung babayaran namin malaki-laki, dapat limit na siya. So may gusto po ba kayong pasalamatan sa proyekto ng SSS? Siguro po yung SSS namin. Yun po, baka gusto nyo manawagan sa ibang mga may pagkakautang pa rito sa SSS? Samantalahin na nila hanggang... Oo nga, samantalahin na nila na tawagan mag-apply ng loan restructuring para yung mga loans nila mabayaran na nila.
Sir, ano po nangyari doon sa application nyo? Actually, in-apply ko lang itong loan restructure. Medyo matagal nakaligtaan. Oo. Mga ilang taon po ba? Ano yata tonight? 9 days pa ito eh. Oo. Ayun, okay naman, na-approve naman yung restructure ko. At least po, mababawasan yung babayaran. Medyo bumaba. Oo. So, pero alam niyo na po bang extended po yung condemnation hanggang April 2019 Hindi ko alam. Pero inagahan ko na rin para baka tumaas pa yung penalty, yung penalty. Baka gusto nyo manawagan sa ating mga kababayan na may ganito ring problema bayaran? Hindi. May mga may mga kulang pa sa SS. Samantalayin natin na meron may extend na loan structure para makabawas din tayo at saka makatulong din sa mga kababayan natin. Hinikayat naman ang mga membro na mag-file agad ng kanilang application para sa LRP at wag lang maghintay pa ng deadline sa susunod na taon. Sa ating pong mga miyembro, malugod po namin kayong inaanyayahan na bukas na po muli itong ating programa, ang SSS Loan Restructuring or Condonation Program. Maari lamang po na magsadya kayo sa alimang SSS offices sa buong kapuluan dito sa Pilipinas upang makapag-apply. Huwag niyo na pong hintayin yung deadline kasi maaring ito na po yung last run ng ating program dahil for the past almost 3 years na consecutive years ay ito'y ating ino-offer sa ating mga miyembro. So kayo po ay mag-apply na at huwag nang hintayin pa muli ang deadline. So para po sa mga karagdagang katanungan, maaari niyo pong bisitahin ang aming website ang www.sss.gov.ph o kaya po tumawag sa aming hotline numbers ang 920-6446 hanggang 55 na bukas Monday hanggang Friday until morning of Saturday. Maraming salamat po. Salamat. Mula rito sa Central Office ng Social Security System, Quezon City, Nolan Ariola, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan Ariola, sa magandang balitang yan. Condonation para sa mga may utang sa Social Security System, pinalawig pa. Kaya doon po sa mga may outstanding loan na dapat ay inaasikaso, samantalahin niyo po ito. Pag hindi niyo kasi sinamantala ito, may interest na, may penalties pa, malaki-laki ang inyo pong bubunuing pagbabayad ng inyo pong mga hiniram na pera dyan sa Social Security System. Maganda itong condonation program ng SSS. Samantala mga kaibigan, bumalik tayo sa mga nangyari po sa Senado. Sabi daw po ni Senador Ontiveros, huli na ang pagbibitiw sa pwesto ni Mocha Ozon. Alamin nga natin ang detalye ng balitang yan. Ibibigay sa atin ang nagbabalik na ating Ubo Jipag na tagapag-ulat po ng Leader ng Philippines. Sa oras na 13 minutos makalipas po ang alas 8 ng gabi, paring Jojo, ibalibag muna ang detalye ng balitang yan hinggil sa statement ni Senadora Ontiveros. Go ahead, please. Naniniwala itong si Opposition Senator Risa Ontiveros na huli na itong ginawang pagbibitiw sa pwesto ni Mocha Ozon bilang Assistant Secretary ng Presidential Communications Operation Office. Ayon dito kay Ontiveros, late na itong tugon ni Ozon sa panawagan ng mga nagnanais na siyang mag-resign dahil para sa senador ay nalunod na ang bansa sa fake news ni Mocha. Giit ng senadora, damage has been done matapos nitong ipakita ang aniyay pagiging incompetent, state-sponsored vulgarity at yung pagkakalat nga ng fake news. Bukod pa rito, nagtagumpay din umano itong dating ASEC na magtanim ng pagkakampi-kampi sa maraming Pilipino dahil sa kanyang mga ipinapakalat na post sa social media. Ayon kay Ontiveros, iba yung spirit nitong umanong resignation,
on the attack kaagad. When actually sana makapag-reflect muna si dating Asa Luzon na itong resignation niya is really too little too late. Napaka-kaunti kumpara sa volume ng fake news, disinformation, and very low level of diskurso na pinakita ng kanyang trabaho sa PCOO. And it's really too late kumpara sa matagal ng pagpupuna ng publiko sa kalidad ng naging trabaho niya sa PCOO. And unfortunately, sa volume ng maling trabaho na ginawa niya sa PCOO, ang lalim ng damage na nagawa nito. Hindi lamang sa opisina mismo, sa institusyon na ang mandato dapat ay magpahayag ng makatotohanan at makatwiran ng isip ng gobyerno sa ating mamamayan. Kaugnay nito, hinimok ni Ontiveros si Communications Secretary Martin Andanar na ibalik itong competence at kaayusan sa kanyang departamento. Aminado ang senadora na ito'y isang mahirap na gampanin para kay Andanar dahil maging ito ay naakusan din ng gross mismanagement ng PCOO, kaya't ito na aniya yung pagkakataon na hinihintay ng kalihim. Samantala, nagpahayag naman itong si Senadora Nancy Binay na ibalik na lamang itong Office of the Press Secretary at buwagin na lamang itong PCOO. Ito yung naging pahayag ni Binay matapos itong ginawang pagbibitiw ni PCOO ASEC Mukauson sa kanyang posisyon sa isinagawang pagdinig nga ng budget hearing ng Senado sa naturang ahensya para sa susunod na taon. Naniniwala si Binay na hindi lamang si Moca ang nagkamali sa PCOO, kundi yung maging ilang mga opisyal ng ahensya. Aniya ng senadora, maraming dapat na ayusin sa PCOO kung kaya't mas makakabuti na ibalik na lamang ang dating Office of the Press Secretary. Ayon kay Binay, issue na bumabalot dun sa ahensya. For example, yung SONA, di ba, meron silang pinost na picture na yung supposed to be mukha ni Tita Helen Gamboa, nilagay nila mukha ni Tita Susan na ang caption si Susan Jose. So, or yung Norwegian sa kanila na, di ba? So, maraming kailangan ayusin. And I think I support the position ni Madam President. It's high time na ibalik natin dun sa dating set up yung Office of the Press Secretary para talagang may isang accountable officer. Ma'am, tama ba yung Sabanta naman itong si Moca na kanyang babakbakan ang mga kalabang politiko, partikular na itong mga kakaliwang kongresista. Sinabi ni Binay na karapatan ito ni Moca ngayong wala na ito sa gobyerno basta't hindi magagamit ang kaba ng bayan sa kanyang pagbuelta sa mga kalabang kongresista. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat sa report na yan. 18 minutos na po makalipas ang alas 8 ng gabi. Yung ating itinatanong sa bayan, sakaling tumakbo sa pagkasenador si Moca Uson, iboboto niyo po ba siya? Kung tatakbo sa pagkasenador si Moca Uson, iboboto mo ba siya? Ano po ang inyong sagot sa ating tanong? I-comment po ninyo sa ating FB page ng Leader News Philippines at yan po ibabasahin natin. Magandang gabi kay Utol Engineer William Bragais. Nasaan ka, Tol? Nandito ka na ba ulit sa Pilipinas? Kumusta ka na? Ernalyn Ka-Ingles Goles, big yes! Partner Mario Batigas, magandang gabi sa iyo dyan sa San Jose del Monte City. Ulitin ko yung mga nanonood sa atin sa San Jose del Monte City. Alam niyo naman po ang ating kaibigang Mario Batigas ay subok niyo na ho sa paglilingkod dyan, no? Sa kanyang barangay, maraming nagawa and therefore, he can do so much kapag siya po ay napagkatiwalaan nyo dyan sa City Hall bilang konsyal. Why not? Oh, why not? Tycon Marabilion, big no! Huwag na nating dagdagan ng problema ng bayan! Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Terence Nery, kung sila na lang ni Ontiveros ang pagpipilian, susubukan ko si Moca.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Vic Rimulya, sagot niya naman, at least yang si Mocha, very loyal sa Pangulo. Yung suporta simula pa ng campaign, yang bang politiko ang daming balingbing. Sabi naman ni Lin Xiaoyu, hindi po. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Manay Roger Bron dyan sa Cavite, maray na bang gitabi sa imo? Nanonood sa atin si Manay Roger. Joan Caragian. Nanonood na si Joan. Hinahamon ka, Joan, ni Crystal Vale. Ano daw ang masasabi mo? Iboboto mo ba si Mocha Uson kung tatakbo siya sa pagkasenador o hindi? What can you say? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Si Mocha Uson kasi kilala na namin kaysa sa mga epal dyan. Kapito ko, si Mocha nakipagbasagan ng mukha para lang may pagtanggol ang Pangulo. Ernalyn Ka-English Goles. But you know, being a senator is not all about being loyal to the president. Ang pag-usapan natin ay ang Senado po kasi ay pagbalangkas ng batas. Ayan. At alam niyo naman po na kung magbabalangkas ng batas, it really needs and require what? Basically, knowledge about crafting laws, research, etc., and understanding all issues, no? Especially sa mga issues na nakaka-apekto po sa bayan. Hindi yung, kayo po ang tinatanong ko, ha? Ayan, basta ang nilalatag ko lamang po, ang Senado ay pagbabalangkas ng batas. Hindi yung, alam niyo po dyan sa Senado, mas marami po ang mga investigasyon, Although marami naman silang naipapasang batas. Sige, ano po ang masasabi po ninyo? Pag tumakbo ba sa pagkasenador si Mocha Uson, iboboton niyo po ba siya? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. Mader Kati Bragais, nanonood po sa atin si Mader. Maray na bang kitabi, Mader, sa imo dyan? Ayan. Yan, iba yung aking monitor. Yan, okay. Ontiveros, nasaan na ang budget sa PhilHealth at sa Pag-ibig Fund? May kaso ba si Ontiveros? Wala naman yata. Ano po, maraming isa sa ating lipunan, nananatiling chismis sa tissue, pero wala namang kaso. Maganda dyan may kaso para kung may kasalanan napapanagot. Naku po, Ontiveros, naduduwal kami sa iyo, sabi ni Ernalyn Ka-English Goles. Kati Bragais, Mader Kati, ang sagot niya, no! Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dinagdagan niya pa, hindi ko iboboto, sayang ang boto ko dyan kay Mocha Uson. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sabi naman ni Lisa Labagala Dolinog, yes, mas malaki ma-help niya kaysa dyan sa mga LP. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Charlene Cantina, watching in General Trias, Cavite. Good evening po, sabi ni Charlene A. Cantina. Kayo po, ano po ang inyong masasabi? Ano po ang inyong sagot sa ating itinatanong sa bayan? Kung tatakbo sa pagkasenador si Mocha Uson, ano pa sa palagay nyo? Iboboto nyo po ba siya? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Maray na banggiman sa Maray na banggiman, Pogi, God bless. Mader, kumusta ka na? Namimiss ka na namin. Sa iba pang mga balita, mga kaibigan, nag-anunsyo na po ang Commission on Elections ng petsa para sa election at campaign period. Inilabas na po ng COMELEC na ang resolution number 10429. Magsisimula po ang election period sa January 13, 2019 at magtatapos po ito hanggang June 12, 2019. Magaganap naman po sa May 13, 2019, araw ng Lunes ang halalan. Nilipat naman po ng COMELEC ang araw ng paghahain po ng Certificate of Candidacy sa October 11 at 12 at October 15 hanggang 17 mula alas 8 po ng umaga hanggang alas 5 po ng hapon. Ang campaign period naman po sa pagkasenador at party list groups ay magmumula sa February 12 hanggang May 11, 2019.
Maliban na lamang po sa March 28 at Holy Thursday at March 29 na Good Friday. Ang kampanya naman po para sa mga tatakbo sa lokal na pwesto tulad po ng mga congressman, regional, provincial at municipal offices ay mula March 30 hanggang May 11, 2019. Ipapatupad naman ang liquor ban sa May 12 at mahigpit na ring ipagbabawal ang pangangampanya sa araw na yan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, isa pang report po na bago tayo mag-break, ano? Alas 8:25 na po ng gabi, Northern Samar troops binisita po ng Pangulong Duterte. Alamin natin ang nangyari sa pagbisita po ng Pangulong Duterte dyan sa Northern Samar. Balita hatid na sa atin ni partner Mike Paul Marquez. Mike Paul, magandang gabi sa inyo dyan. Ano nangyari kay Mike Paul? One more try. Mike Paul Marquez, magandang gabi. Go ahead, please. Mahigpit na seguridad ang ginawa sa pagbisita ni Presidente Rodrigo Roa Duterte sa 803rd Infantry Peacemaker Brigade sa Catarman, Northern Samar ng hapon. Nagbigay ng tulong pinansyal si Presidente Duterte sa mga sumukong armadong grupo o NPA kung saan tatlo sa kanila ang nakatanggap ng 85,000 pesos bawat isa at 12 naman ang nakatanggap ng 15,000 pesos bawat isa. Kasama din sa nasabing pagbisita ng Pangulo ay ang donning of ranks of newly promoted Armed Forces of the Philippines personnel at awarding of military awards and medals. Samantala, hindi mapigilang magmura ng presidente matapos mabanggit ang lugar ng Northern Samar bilang isa sa mga infested area of New People's Army. Sa kanyang pahayag ay tinanong din ng presidente ang mga NPA kung ano ba talaga ang dahilan at ano ba talaga ang kanilang nakamit matapos ang mahigit 50 anyos na pakikipagdigma laban sa gobyerno. Sinabi din ito sa mga sundalo ng gobyerno na ipagpatuloy lang ang kanilang pagtupad sa kanilang tungkulin dahil ang administrasyon na ang bahala sa kanila. At live mula dito sa bayan ng Catarman, Northern Samar, ako po si Mike Paul Macarayo Marquez, reporting live, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you. Sa report na yan, Mike Paul Marquez, at magandang gabi po sa mga taga Northern Samar. Happy viewing, happy watching sa palatuntunang Kamaong Asero. Oras natin mga kapatid, 27 minutos sa po makalipas ng alas 8 po ng gabi. Basahin muna natin ilan pa mga reactions. Darrell de la Vega, Solis de la Vega, still with us. Chris Angel, yes, ibubuto ko po si Mocha. Sabi ni Darrell de la Vega, huwag na sir, wala namang alam sa politika yan. Si Mocha, pasayawin na lang siya. Ayan, yan ang sagot niya. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magandang gabi po, Sir Errol at Sir Oliver, Sir Rufino Bianson at sa lahat pong mga nanonood sa live na ito at asawa ko dyan sa Doha, Qatar. Yan, sabi niya. Pagaling ka, nag-aalala din ako sa kalagayan mo dyan. Darrell Solis de la Vega. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Anmalo, naka-thumbs up lamang si Anmalo. Ano yung thumbs up na yan, Anmalo? Iboboto mo ba si Mocha Oson kung tatakbo siya sa pagkasenador? What can you say? Anong boto mo? No? Yes? No? Pag-usapan po natin yan mamaya at iba pang mga bagay-bagay at mga balita pa rin sa pagbalik po ng palatuntunang Kamaong Asero. Saglit lamang at maglalagay tayo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero.
Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero. Magandang gabi po sa inyong lahat at nagbabalik po ang palatuntunang Kamaong Asero. Nais ko po munang batiin ang ating kaibigang Engineer Bertito Hashimoto, ang ating kaibigang pwedeng-pwede po dyan sa Kongreso bilang isang party list congressman. Suportahan po natin yan sapagkat ang Kongreso po ay nangangailangan ng isang mamang may kakayahan tulad po ni Bert Hashimoto na maalam sa tunay pong development ng bansa at may mga ideyang pwede pong ilatag para sa kaunlaran po ng Pilipinas. Bert Hashimoto ang pangalan. Si Errol Dakame, ang Kamaong Asero. Yan po'y pagtutulong-tulungan natin sa hukbong federal ng kilosang pagbabago. Siyempre, sa pangunguna pa rin ng ating chairman, founder, Kadoming Asperas Cañero, at ang ating mga katropa, siyempre, si Attorney Milanio Batas Mauricio, ang ating Vice Chairman, Vice President at Legal Counsel, ang ating SecGen Roy Cañero at ang ating Executive Director, yan, International, yan, si Ambassador Jawar Sandoval. Amigong Ambassador Jawar, kumusta ka? And hope to see you very, very soon. Yan, kaibigan natin yan na nagtitiwala po sa Leader News Philippines. And all the rest of the committee chairmen, sila Sir Mando Yusop, ang chairman po ng Political Affairs Committee, at si Sir Tim Gabriel, ang head naman po ng Ways and Means. Who else? Si Ernalyn sa Development Committee, Public Information. Well, anyway, yung International Public Information Office ay hawak po natin bilang spokesperson and special assistant to the chairman. Sino pa? Si Dato. Yan. Si Dato Sukarno Almoro, ang ating ano nga yung kanyang sorry nakaligtan ko yung committee ni Dato. Ayan. Membership. Yan. Si Dato, membership yan. Membership Committee. At iba pang mga kasama po natin sa hukbong federal ng kilosang pagbabago. Mabuhay ang ating grupo na nagsusulong po ng federalismo at kabutihan po ng ating bansa. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Teka, basahin ko muna itong mga sumasagot sa ating palatuntunan. Manoy Jimbert Brocales, sabi niya, iyan, iboto na naman ang patalnaan. Sa Tagalog, malamang itatranslate ko lang yung sagot Do not get me wrong about this. Sumagot kasi si Manoy Jimbert, si Ruales, sa Bicol language, Bicol dialect. Ang sabi niya, iyan, iboboto naman ang patalnaan. Sa Tagalog or Pilipino, yan, malamang iboboto na naman ang bobong yan. Tinagalog ko lang yung sagot ni Manoy Jimbert na Bicol. Sabi ni Yads Lebron, no! Ayan. Vergara Malu, pag may aambag na maganda sa mga kababayan natin, why not? Let's give her a chance to prove herself to us. Madaming senators na trapo lang at wala namang nagagawa sa bansa natin. Let's be fair, guys. Just saying my opinion, sabi ni Ma'am Malu Vergara. Si Errol Dakame, ang Kamaong Asero. Very well said, Madam Malu. Magandang gabi dyan. Hindi, magandang umaga pala dyan sa New York area. O Las Vegas. Las Vegas yata. Josephine Clotario Conde, no way.
dai kang naginibo, dai kinaginibo siya, pasupog lamang. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Linsky Mahania, ha ha ha, daming ayaw sa'yo, Mocha, paano ba yan? Sabi ni Linsky Mahania Flores, yun ang kanyang sagot. Felipe Sidano Rabulan, I remember Manny Pacquiao, marami din ayaw sa kanya noon dahil sa bobo daw. Pero nung nabigyan ng pagkakataon, naglingkod naman ng tama, mas nakatulong pa kaysa sa mga matatalino. Sariling opinion lang naman, sawa na ako sa matatalinong politiko. Masyado na tayong nilamo ng mga yan. Subukan naman natin yung mga taong hindi ganong katalino, baka sakali pa ang susi. Ayan, Felipe Sidano Rabulan ang may sagot niyan. Chris Angel, yes, iboboto ko si Mocha. Ayan. Si Sec Jen Roy Cañero, yan. Treasurer pala si Dato Sukarno Almor. Yan, sorry treasurer pala, sabi ni Ernalen. Thank you Ernalen. Oras natin, 37 minutos na po makalipas ang alas 8 po ng gabi. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, alam niyo po, sa dami-dami ng mga kalamidad na nangyayari po sa atin, marami pong nadidisgrasya. Maraming nangangailangan po ng dugo. Palagay ko'y napapanahon na pag-usapan po natin ang kagandahan ng patuloy pong pagdodonate ng dugo kapag may mga bloodletting program. Nang sa ganun ay nagiging bahagi po tayo ng pagliligtas ng buhay. At may mga grupo na nagsasagawa po ng bloodletting program. Dapat yan po ay sinusuportahan natin, at kapag yan po ay malalapit lamang po sa mga lugar natin, dapat nakikiisa tayo sa pag-donate ng dugo. Kausapin nga natin si John Sensano ng Heroes Dugong Bayani Group. Siya po yung national coordinator para malaman natin ang mga bagay-bagay sa susunod po nilang bloodletting program at kung paano makasali ang mga nanonood po sa atin. Basta ako po, sinasabi ko po, maganda ang mag-donate po ng dugo. Saglit ha? At exactly 38 minutes makalipas po ang alas 8 ng gabi, kasapin natin si Sir John Sensano. Sir John, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa Kamaong Asero sa Leader ng Philippines. Si Errol Dacame na po ito. Welcome po. Ayun, magandang gabi po, Errol, at sa mga nanonood ng online sa Kamaong Asero. Welcome, sir. Apo, meron po ba kayong nalalapit na bloodletting activity ulit? Saan po ito, Sir John? Ayun, Errol, ang aming pong nakaset na bloodletting activity ngayon ay sa darating na October 14, 2018. Mm-hmm. Bali, ito po ay gaganapin sa Barangay Habaydo, sa Bacoor, Cavite. Go ahead. Yes, sir. Bali, ito po ay pangungulahan ng Philippine Blood Center. Alright. Paano ba mag-donate ng dugo yung ating mga kababayan? Halimbawa, may mga nanonood sa atin, Sir John. Anong gagawin dapat nila? Sa ngayon po, kami po ngayon ay nangangalap na ng mga gustong mag-donate. Pwede po nila akong i-PM, then ipapaliwanag ko po sa kanila yung mga dapat nilang gawin bago po maganap yung pagdodonate nila ng dugo. Tulad ng bawal po ang mga nagtitake ng medicine or yung maintenance. Maintenance. Bawal na pala yan. Opo, bali yan ang isa sa mga bawal na dapat hindi nagdodonate. Siguro unahin natin, Sir John, yung yung pwede, no? Yes, sir. Sino ang pwede? Pwede yung mga healthy, yung mga malulusog, no? Pwede yung mga walang sir, sakit, no? Yan, pwede yung walang sakit, no? Yes, sir. Pwede yung walang lagnat, walang sipon. Yes, sir. Basta wala po silang tinitake na medicine sa loob po ng 1 linggo. Oo. Halimbawa, vitamins. Pag vitamins ang tinake, okay lang? Okay lang yan, sir. Oo.
Pagka medyo nakatagay, halimbawa, tumagay nung isang gabi, nakadali ng mga dalawang boteng, yung laging tinutumban ng mga, mga nginom. Ay, Red Horse. Yan, mga Red Horse. Oo, mga ganon, no? Mga ganon. Pwede pa ba siya sumali dyan sa bloodletting? Sir, basta within 24 hours po bago yung bloodletting. Dapat wala. Wala nang alak. Ayun. So, wala namang limit yung paano ba halimbawa, ako fit ako mag-donate ng dugo, no? Nga lang, may tinitake na akong vitamins yun na baka ma-disqualify ako eh. Pag sinabi ko bang, Sir John, willing ako mag-donate ng 5 bags ng dugo, pwede ba yon? Isa lang po, sir. Isang bag lang po talaga isang bag kinukuha lang. natin. Isang bag lang kada isang tao. Isang bag ng tao. Kasi akala ko kapag medyo malaki-laki ang katawan ay pwede mag-donate ng marami-rami. Hindi pala. Hindi naman, sir. Ano pa rin yun eh. Mahirapan din yung tao na nag-donate. Ayan. Ano ang kagandahan sa katawan ng tao kapag ka nagdo-donate ng dugo, Sir John? Sir, unang-una ang kagandahan nito, yung dugo natin sa katawan, nagsisirculate uli. Nababago yung ng dugo. So, yun yung isa sa mga sample, yung mga kaya doon sa katawan mo, medyo nanghihina-hina ka kasi wala exercise. Pero healthy ka naman. Ngayon, nag-donate ka ng dugo, gaganda nga yung circulation ng dugo mo. Yun. Isa yan sa benefits, ano? So, Yes, sige, Sir John. Ano ba, may mga requirements pa dadalhin yung mga interesadong mag-donate dyan ng dugo sa sa Bacoor, Cavite, no? At siguro, panawagan natin sa mga malalapit lamang dyan, mga bayan ng Imos, Dasmariñas, yan, malalapit dyan Yes, sir. Pumunta dyan sa proyektong yan sapagkat napaka-noble niyan. Pagliligtas ng buhay, pagdudugtong ng buhay ang magiging impact niyan sa mga makaka-access ng dugong maiipon. Paano? Sino mag-iipon ba ng dugong yan? Saan ba yan dadalhin kapag may mga na-kolekta na? Ang dugo po na makukolekta ay mapupunta po yan sa Philippine Blood Center. Ayan. Ngayon po, kunyari, ako'y nag-donate. Kaibigan ko po ay nangailangan ng dugo, biglaan, emergency. Kumontak lang po sila sa amin at sila po ay bibigyan natin ng libreng dugo. Ayan. Ibig sabihin, mas maganda yung wala ka pa mang pangangailangan, tumulong ka na. Kasi we never know. Sir. We never know. Baka isang araw, kamag-anak natin, kaibigan natin, ay mangailangan ng dugo, abay hindi tayo mahihiyang humingi. Yes, sir. Ayun, yun ang magandang mensahe niyan. Sir John, maraming salamat po sa proyektong yan, ha. Marami kayong matutulungan yan. Naputol na. Sir John Sinsana yung kausap natin, yung National Coordinator po ng Bloodletting Program ng Dugong Bayani Program. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay, sige. Kausapin nga natin si Ma'am Flora Belia Divina, ang masigasig pong naghahanap ng mga hindi naman mabibiktima, di ba? Hindi mabibiktima, magiging donor ng dugo. Kasi alam niyo po, parang sa mga sinaunang panahon, ang nangunguha ng dugo, mga vampira, pero ngayon hindi na. Bloodletting program tayo ngayon. Bloodletting program. Samantala, basahin pa natin yung, habang siniset up natin, basahin ko lang itong ilang pang mga reactions. Si Ernalyn Goles, willing daw na mag-donate ng dugo. Kaya lang malayo daw. Taga Quezon City si Ernalyn. Yan. Ernalyn, ang tao nakarating na sa buwan. Bacoor lang yan, Ernalyn. Bacoor lang. Saglit, ha? Anmalo, Salot Kamote Riders. Yun pala eh. Di naman sumagot sa tanong natin. Asawa ko, galons na siya. Galons nang i-donate, ha? Sige, tingnan natin. Nasa linya na po natin si Ma'am Flora Belia Divina. At siya po ay magpapaliwanag kung
Ano yung mga bagay-bagay na kagandahan ng pagdodonate ng dugo o paano ba makatulong sa mga bloodletting program na ganyan. Ma'am Divina, Ma'am Flora Belia Divina, good evening ma'am. Errol Dacame po sa Leader News Philippines programang Kamaong Asero. Welcome po. Hi, good evening po. Magandang gabi po. Kaganda Isa pong naman. madugong gabi. Galing ng greetings, ano? Isang madugong gabi. Naalala ko tuloy si Presidente Duterte, kapag ka ako na po, magiging madugo. Ayun nga po. Ayun nga po, no? So, isang madugong gabi. Sige, sasagutin ko na yung bati mo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Likewise. Magandang gabi, madam. Opo. Alright. Sino-sino ba ang pwedeng sumali dyan sa bloodletting program na yan na Ma'am Flora Belia Divina kapag ka may mga ganyang programa? Bali sir, ang inaalaw po namin na mag-donate ng dugo ay nasa 16, 17 years old hanggang 65 years old ang inaalaw namin. Basta walang karamdaman, tama? Wala pong ubos-sipon lagnat. May 6 na oras na tulog. At nakakain po sa wastong oras. Hindi po pwedeng nagpa-fasting, sir, ha? Ganun po. Pag nagmotor ng 42 hours, bawal? Ano po yun, sir? Pag nagmotor ng 48 hours? Siyempre, sir, kailangan may 6 na oras na tulog bago po magbigay ng dugo, sir. Oo. Kailangan po may pahinga may po si pahinga donor. naman, oo. Oo, naman, oo. Kung nan-chicks ng within 12 hours, bawal? Nag-chicks po? Oo, nan-chicks ng within 12 hours. Ay, kailangan po sa asawa, sa partner po talaga nila. Hindi po pwedeng iba-iba. Oo. Pabiro ang tanong ko, pero there's a wisdom in it. Kasi halimbawa, tumabi si mister sa misis niya, willing naman, fit naman siya. Tumabi kagabi. Wala bang Wala bang prohibition sa ganyan? Wala naman po, sir. Kaso po, baka wala siyang tulog. Yun po. Oo Kailangan nga. po may 6 na oras. Baka wala pan lakas kamo. Opo. Ganun pala, no? Oo. So, from 17 years old up to 65 years old, pwede pa. Pag Additional lang po, sir, dapat po ay hindi buntis kung babae at hindi po nakapagsigarilyo sa loob ng 4 na oras. Hindi nakapagsigarilyo sa 4 na oras? Opo. Bago po mag-donate. Kung yung vape, okay ba yun, yung vape? Vape? Hindi rin po, sir. Hindi rin. O linawin nga natin, kasi may mga usap-usapan kapag ka nagpatato daw o may tattoo na, hindi na raw pwede mag-donate ng dugo. Ano bang sir, katotohanan pwede dyan? Sige nga, ipaliwanag Bali mo. ngayon, sir, dahil po sa mga makina na ginagamit namin na pangsala ng dugo, dapat po ay may 1 taon na po yung tattoo. Bago po payagan na makapag-donate ng dugo yung donor. Regardless kung nasaan yung tattoo. Opo, sir. Kahit kilay lang po yan. Ganun ba? Kahit kilay, kailangan nakalipas na yung 1 year po. na distansya. Oo. Opo. Ano pa mga medyo concerns na medyo tinitingnan bago makapag-donate ng dugo? Kapag naoperahan po, minor or major surgery, 1 year po na. Bago po payagan mag-donate. Yung mga medyo high blood na? Ay, sir, inaalaw po namin basta po hanggang 140 po, over 100 yung BP. Pinapayagan po upon the assessment of the doctor. Oo nga. Kasi, kahit po yung may maintenance, sir. Okay pa rin? Opo, pwede po. Basta? Control po yung BP. Control yung BP at sasabihin ko ano yung mga maintenance para alam ano. Opo. Opo. Teka, pwede bang mag-donate ng 6 na beses sa isang taon na Ma'am Flora? Ang inaalaw po ay 12 weeks or 3 months. Pwede po tayo mag-donate. So, sa loob po ng 1 taon, 3 hanggang 4. Kala ko pwedeng 6. So, 4 lang. Kasi masigasig yung iba. Alam mo, nakakatuwa yung ibang
Every time na may bloodletting program, talagang Opo, sir. iniisip kasi nila yung makatulong, ano? Oo, At sir. At mataas po ang pangangailangan ngayon sa dugo. right, sa dami-dami po ng kalamidad Opo. na nangyayari at bumibisita sa Pilipinas. Bakit kasi? Sana magkaroon naman tayo ng kampanyang pagbabawal sa kalamidad, ano? Sana po, sir. Sana po. may ganyan, ano? Oo, kasi tayo naman lagi nag-iisip ng yung parang response, no? Yan, yung Opo, sir. paglilikom ng Maraming tao ang madudugtungan ng buhay sa mga dugong ibibigay ninyo, sir. Mm-mm. Sa totoo lang, sir, ang isang bag ng dugo ay makakaligtas ng 3 buhay. isang bag ng dugo. Opo, 3 buhay ang madudugtungan yun, sir. May itatanong ako pero biro lang ito, ha? Oo. Sige lang po, sir. Yung mga bading ba pwede rin mag-donate ng dugo? Bali, sir, upon the assessment ng doktor, kung hindi naman po sila engaged sa multiple partner, ay discretion po ng doktor. May iaalaw po, may hindi rin pong iaalaw. Teka, dyan ba sa simpleng setup ng bloodletting, may pamamaraan ba kayo na Bali, sir, malaman? saglit lang naman po ang pagdodonate ng dugo. Yeah. Bali, 15 to 20 minutes, sir, mag-register lang po. 15 to 20 minutes, sir, registration, screening ng doktor, check po yung hemoglobin, at saka po kukuhanan na after. Oh, yeah, I am about to ask, halimbawa, yung follow-up lang doon sa tinanong ko, medyo si ate, may dugong dugong makabayan, ate siya, ating lalaki, nag-interest na mag-donate ng dugo. May ano ba dyan, yung tinatawag na age test ba? Sa age po. Meron? So, ang dugo po kasi ay matetest po siya sa 5 major diseases. Syphilis, malaria, Hepa B, Henepa A, and then HIV po. Automatic na siya. But we don't encourage, sir, na gawing method po ng HIV testing ang pagdodonate ng dugo. Pero may kasama ng testing doon. Kasama po siya, sir. Ayun. Pero hindi po siya ginagamit na method kasi we encourage donors to donate voluntarily. Yes. Na walang hinihinging kapalit. Oo nga. Yeah. Ito po ay sang-ayon sa RA 7719 po or the Republic of 1994. Yeah. Voluntary blood donation, sir. Naitanong ko lang kasi, di ba may mga issue kasi na naalala mo yung may kwento ng positive sa AIDS tapos nagkakalat? Ang ano po yun, sir? May mga kwento dati kasi na positive sa AIDS tapos nanghahawa. So, ang concern ko dyan, siyempre, dugo yan, may sistema dyan, di ba, na na-check yung lahat ng nagdo-donate. Bali po, sir, upon the initial screening naman po, during the blood donation, ang chinsek po namin doon is yung donor. Yeah. The capacity of the donor to donate. After the donation, sir, dadalhin po yung dugo sa laboratory. And then that's the time po yung dugo na po ang itetest. So, kapag mayroon pong findings sa dugo, hindi po namin siya dinidispense. Ayun, Hindi po namin siya binibigay sa pasyente. Siyempre. Oo. Opo. Okay, so... And then wala naman pong reusing of needles, sir. Yeah. Opo. Ayun, kasi siyempre, ang naisip natin magbuhay ng medyo nasa alanganing kalagayan at ayaw nating masingitan ng ganyan, di ba? Opo, sir. Oo. Sige, Ma'am Flora, at baka may nais po kayo ipanawagan sa ating mga viewers. Tayo po'y napapanood worldwide. Sige po, go ahead, ma'am. Inaanyayahan po namin kayo na mag-donate po ng dugo sa gawain po Lion Incorporated. Nagaganapin po siya sa Bacoor, Cavite. Ipopost naman po ito through social media dito sa Facebook. Basta po may 6 na oras na tulog, wala pong ubusin po lagnat, at hindi po nakainom sa loob ng 24 oras. Yun lang po. Very well said. Ma'am Flora Velia Devina, thank you so much, ma'am, for your time. Maraming salamat po, sir. Good evening po. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Doon po sa mga malalapit lamang po sa Bacoor, sa venue yan, suportahan po natin ang bloodletting po ng Dugong Bayani Group. Areglano,
Sige. At yan ay ulit-ulitin na lang natin everyday sa ating program hanggang sa sumapit yung October... ano ba yan? 14 ba yun? October 14. Areglado. Samantala sa iba pang mga balita, mga kaibigan, 2 bangkay naman ang lalaki ang natagpuan sa bahagi po ng Barangay Apopong, General Santos City kaninang umaga. Sa parehang may gilit sa lieg, saksak sa katawan at yung 2 bangkay. Bandang alas 5 po ng madaling araw nang makatanggap ng report ang Makar Police Station hinggil sa nakitang bangkay sa Purok 15. Alas 6 naman nang makita ang pangalawang bangkay sa Purok 14 sa parehas na barangay. Hindi pa matiyak ng mga pulis kung ang sabay na itinapon ng 2 mga bangkay. Nasa punerarya na ang 2 patay at tinalampa ang mga pagkakakilanlan ng mga ito. Tinatayang nasa 20 anyos patas ang edad ng 2 lalaking natagpuang wala ng buhay. May sasakatuparan na po ang 105 days na maternity leave sa oras na mapirmahan po ng Pangulong Duterte ang expanded maternity bill na inaprubahan na noong Lunes ng Congressional Bicameral Conference ng Senado at Kamara. Layon po ng panukalang palawigin ang maternity leave o bilang ng mga araw na maaaring lumiban sa trabaho nang may sweldo ang isang babaeng kapapanganak pa lamang. Sa halip na 60 days ang leave, magiging 105 days na po ito. Bibigyan din ng karagdagang 15 days ang mga solo parent o mga magulang ng isang nagtataguyod po ng sanggol. Hindi na rin lilimitahan ang pagbibigay ng benepisyo sa hanggang 4 na anak. Sa pamamagitan po nito, mahati ang Social Security System o maghahati ang SSS at ang employer sa pagbabayad po ng government service insurance system naman para sa mga kawaninang gobyerno. Gayunpaman, hindi naman ito pabor sa mga employer dahil sa maapektuhan daw ang kanilang mga negosyo sa tagal ng panahong wala ang empleyado. Magmumulta naman ng 20,000 pesos hanggang 200,000 at parusang hindi pagre-renew ng business permit ang lalabag na employer. Pero hindi naman kasama sa panukala at hindi obligadong sumunod ang mga kumpanyang maliliit ng mas mababa sa 3 million pesos ang puhunan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 58 minutes after 8 in the evening, nakahanda naman ang National Bureau of Investigation kung sakaling kakailanganin daw ang kanilang tulong sa investigasyon sa pagkakapas lang po kay Sudipin La Union Mayor Alexander Buking. Ayon kay Justice Secretary Minardo Guevara, hahayaan daw muna nila ang PNP na magsagawa ng investigasyon. PNP na raw muna ang siyang mag-iimbestiga sa kaso ng pamamaril na ikinamatay din ng kanyang driver at bodyguard. Pero nangako naman si Guevara ng tulong o natutulong ang NBI kung sakaling kakailanganin sa investigasyon. At pangwakas na balita mga kaibigan sa gabi pong ito, habang nagtatanong pa rin po tayo kung sakaling tumakbong Senador si Mocha Uson, iboboto mo ba siya? Naniyak po ang Department of Environment and Natural Resources na sa muling pagbubukas po ng Boracay, dadalhin na ang mga basura sa labas po ng isla araw-araw para maiwasan po ang stockpiling. Magsisimulang dalhin ang mga basura sa labas po ng isla sa dry run sa October 15. Kukolektahin ang mga ito sa isang designated drop-off point at dadalhin sa Miraray Port na 5 kilometro. Sambiraray Port na 5 kilometro po ang layo mula sa Katiklan Port. Bawal na rin ang alcoholic beverages at mga wild party sa Boracay. Ganon? Bawal na alcoholic beverages at wild party? Ba't hindi na Boracay yan? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam niyo po ba, ang Boracay ay talagang pinupuntahan dyan dahil sa mga wild party. At of course, sa magandang beach, sa napakaputing buhangin po dyan, na tila asukal. Alam niyo po ang yung buhangin po ng Boracay ay parang yung washed sugar. Ayan. Ngayon po ay nirehab, so madaling sabi napakalinis po niyan, including of course the sea water. Ano pa man po may magandang naidulot pa rin po yung rehabilitation na yan, bagamat sandamukal po, milyon pera po ang nawala dyan ng mga negosyong nandyan po.
Ang sagot ni Ann Malo. Habang si Remy Itak naman nag-good evening sa atin. For me, it's no sa naging nakaraang trabaho niya which is not related sa politika. Wala siyang alam sa mga batas. Wala akong nakikitang nagawa niya sa lipunan sa panahon kasi ngayon dapat may makita muna ang mga tao at hindi sa salita. Paasa lang, ito ay opinion ko lamang, sabi po ni Ann Malo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kaibigan, alam niyo po, ulitin ko lamang, ang Senado po ay arena ng legislation. Yan po ay kalipunan ng mga mambabatas na ang trabaho talaga ay paglilikha ng batas. Pagbabalangkas po ng batas. Yan. That answers my question siguro. That answers my question. Bagamat mga kaibigan, hindi ko tinatawaran ang kakayahan po ni Mo Kauson kasi iba naman po yung trabaho po sa PCOO. Malay natin, no? Di ba si Mo Kauson, ano yan nag-aral din yan, di ba? O, tingnan nyo si tingnan nyo si Manny Pacquiao. Marami naman nakakalam na si Manny Pacquiao po hindi nga po nakatapos ng high school yan if I'm not mistaken, ha? But you know, mga kaibigan, allowed sa batas dyan sa Senado na kumuha po ng sandamukal na mga consultants. Tulad po ni Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao hindi naman po nakatapos ng kolehiyo yan. Maliban na lang po sa mga short courses na pinag-enrollan niya na po nang siya po yung maging senador na, no? Marami ng pera. Bagamat marami pong mayayabang dyan, nagtapos sa Harvard, kung saan-saan, at may mga doctoral pa, may masteral pa. Yan. So, ang katotohanan po dyan, karamihan po sa mga senador dyan, ay hindi naman po sila ang nagsusulat na ng batas Napakarami pong mga nakapaligid na staff sa mga senador. Yan. Yun ang nagtatrabaho. Kaya kung mapupunta po dyan si Mo Kauson, palagay ko may magagawa pa rin. Kasi maraming mga staff na allowed ang Senado na i-hire para magtrabaho sa opisina ng isang senador. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, dyan po natin wawakasan ang ating pang-Miyerkules na edisyon ng programang Kamaong Asero. Ayan, maraming salamat po sa mga sumabay po sa ating paglilingkod sa araw pong ito ng Wednesday. Thank you so much po sa Long Ridge Philippines, kay Vicky Go, kay Clarence Andaya, at sa mga kaibigan po natin sa Long Ridge Philippines, sa PQC Paint Depot at sa Burgesco Auto Parts, sa mag-asawang Mr. and Mrs. Rafi Bianson dyan sa Tacloban City. Maraming salamat. Sa ngalan po ng ating mga viewers, sa ngalan po ng ating mga kasamahan sa Philippine Online Broadcasters Association, at sa lahat pong mga nagtitiwala sa Leader News Philippines. Ayan, ating mga reporters, na mga masipag, mga nag-report po ngayon, Jojo Sikat at Nolan Oriola at Mike Palmargas. Thank you so much, guys. Sa kontrol sa gabi pong ito, sa operations, creative live streaming, headed by Engineer Oliver Lico, producer, head writer Angeline Valencia. Mga kaibigan, ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.
Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.